Simbiyor bilikis megat. Mungkin butan ako ni mukha na siya. Butan ka ni sa light. No. Yung resulta niya. Makikita dyan mo niya habla niya diri sa mga misteryoso mga bato diri sa Dinagata Islands. Kasi yung makikita diri napansin niya. Panari diri na marasag purmag tao. Nari ba baliw ni siya man isang pambali. Ang diri kina batuha mo ni siya sulusar ka kaniadto ninuwa nga karon niya na sa Dinagata Islands. Kita ni habla ni mga bato. Pino siya kung sa tanaw ninyo. Si kasing grano o aura nga paligyo. Muna diri ka kung yung lugar dagan tag makita ang mga kaibulungan diri kung sa ibayan dyan mo ni mga mirakulo misteryo diri sa Dinagata Islands dagan mo makita mga imposible mga talanaw din napita ang naging mga gana kung nagagipta mga koleksyon ng lugar adventure lang dyan ko kita na ninyo na siya sa kanindot nga bato karon ipakita nga na kaninyo. Mo na siya ng lugar daghan day manindot ng ludap kita nga sa baybayan. Tani yun siya krasing butang ng lugar isa tinaway si bayon ninyo ni kita yun yung mga kabaguhan diri ng lugar kaiba rin to tanya niya bato diri na makita ni sa Dinagata Islands o sa bagay banso siguro na apod ni lahi magudong lugar area ang sinikalibutan kung makita ni mo aura mga bato diri klase mga bahandi yung dapita ganyan sa baybayan maingganyo dyan mo sa pagkanindot yung lugar labi na kung makita niyo yung 3 Major Division ng revolve na king Dinagata Islands nindot yung kayo kita yung talagsaon na bato yung napita gana siya kung makita dyan na to ang ma-appreciate dyan na to nakadanggulo sa tanggaptan mga kaibulungan ng mga butang dito sa kalibutan muna siya nga ang kalibutan dagaman mo madulaan ako po gamay naman ako madulaan pero kaya siya dako yung gamit kaya siya kaya bahandi man ang lugar hindi makita siya pikas mukha ni masihag ang pikas dili nabihan pagkadang misteryo kining Dinagata Island labi ng gining Diyos Divine Master labi diri ikli senior mao kini ang turo ka presenta sa Santissima Trinidad Divine Master Ben Enrique Senior Master King of all Kings Master Ben Boray Junior Divine Grand Master Mas Madurikyo the First
Diyos Ama Rabiniklio, Diyos Anak Rabiniklio, Diyos Espiritu Rabiniklio, ganang buhay sa bawat isa sa ato. Diri sa kalibutan, ng itong ipuin, itong himutangan. Paningkamot ka mo, na mag-survive kung sa tanang klaseng virus, tanang klaseng trahedya, kalamidad, aksidente, nga kamong mapabilin dyan mo gamot ng kalibutan, kaya ang gamot ng bato, ang mubato radang salamat ka ng buhay sa bawat isa sa tuwa. Diyos kalibutan itong ipuin, kalibutan itong butangan, karoon itong alawas. Thank you po.